Tapos po, Sa panahon ng digital na sining at modernong canvas, nananatiling matibay ang paniniwala ni Maureen Valentino, mas kilala bilang Ultramarine sa social media, na ang kagandahan ng sining ay hindi lamang nasusukat sa mamahaling kagamitan. Bilang isang visual artist mula sa Mapandan, Pangasinan, ipinapakita niya na kahit ang mga bagay na itinuturing na basura ay maaaring maging obra maestra. Ginagamit ni Maureen ang mga paper bags, karton at lumang bilao bilang canvas ng kanyang sining. Isa sa kanyang mga obra ay ang isang bilao na ginuhitan niya ng kalabaw at kambing na nilagyan pa ng mga basyo ng bote ng soft drinks upang magmukhang damo. Ang mga simpleng bagay na ito ay nabibigyan niya ng bagong halaga sa pamamagitan ng kanyang talento. Gawa po ako ng iba't ibang uri ng sining gamit ang mga recycled materials. Hindi lang po ako sa mga typical na canvas nagpipinta o gumuguhit, kundi pati na rin po sa mga basurang nahahanap ko. Ginagawa ko po ang aking uri ng obra upang ipakita na maaari po tayong lumikha ng sining gamit lamang ang mga materyales na meron tayo. Kailangan lang po natin ng imahinasyon. Sa kabila ng kanyang abrang buhay bilang isang art teacher at social media manager, patuloy na ginagampanan ni Marina ang kanyang pangarap na maging isang ganap na artist. Ang kanyang mga likha ay hindi lamang nabibigyan ng pansin sa social media, na ibebenta niya rin ang mga ito at tumatanggap siya ng commission paintings. Bukod sa artistic na aspeto, layunin ni Marina na gamitin ang sining upang makapag-ambag sa pangangalaga ng kalikasan. Sa pamamagitan ng mga recycled materials, ipinapakita niya na posible ang pagsama ng sining at environmental advocacy. Sa sining ni Ultramarine, ang basura ay hindi nagtatapos sa pagiging basura. Sa halip, ito ay nagiging simula ng isang kwento, isang obra maestra. Ang masasabi ko lang po sa mga nais din maging artist ay magpatuloy lang po tayong lumikha, magpakatotoo tayo, at magtiwala tayo sa ating sarili upang makabuo rin tayo o makagawa rin tayo ng mga natatanging obra. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol, Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.